Good day everyone. Ngayon mag-unbox po tayo ng padala. LBC, unbox natin. Ito po ay isang TA. Ayan. Tignan natin guys. Samahan nyo ako. Unboxing for my second BM-8. Kasi guys yung isa kong BM-8 nasira na, yung una kong BM-8. Ito tignan natin yung quality ngayon dito. Ayan, nakasilid pa, bagong-bago. Para siguradong hindi masira. Talagang sinilid ng maayos nung nagpadala nito. Singing live sound card.
nagpadala nito, mas mahal pa. Pinagkaiba lang nila yung power button. Try natin mag-LS. Try natin pag nag-LS na. Subok natin yung palit. Sobrang seal guys. Hirap lang kasi. Na siya guys. Sana pag ginamit ko to gaganda rin ang boses ko. Buksan natin. Ito yung manual. May manual siya. Ito ang manual kung paano ikabit sa laptop. Ito yung cord ng mic. I think this is for mic. Sa mic to. Ayan. Ito yung para sa mic din. Meron pa nito pang ano sa mga roskas. Ito yung mic niya guys. Katulad din ng mic ko to. Pero ang pinagkaiba lang nila dun sa una ko. Ito guys. Walang ganito yung una ko. Walang ganito. Ito lang. Hello mic. Test. This is Ching-A TV. Halos nalabas ko na lahat guys ang laman. Ito po yung pinaka-stamp niya. Bagong bago pa. Salamat naman po sa LBC padala. Thank you so much. I think this is a good condition naman siya. Guys, malalaman natin ang quality nito pagka ayan box ay ginamit na po natin. Salamat po sa pag ano nyo
sa akin. Pagsama niyo po sa aking pag-unbox. Ayan, gusto ko pong i-shoutout lahat po ng mga team na nandyan sa baba na laging nagsusupport kay Ching-A TV. Unang-una ang team Barkada Solid. Thank you so much guys sa inyong laging suporta kay Ching-A TV at lahat po ng sumusupport at nakika-operate sa ating team Premier. Ayan, ang ating Premier, Barkadas Premier, at lahat po ng team Dynamics Heart. Ayan, mega love shoutout po sa ating lahat, sa inyong lahat yan sa baba. At ganun din po sa Dynamics Love. Ayan, ganun din po sa ating Barracks Team Premier Marathon. Ayan, lahat po ng admin at founders po na nandyan sa loob ng ating Barracks. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. This is Ching-A TV. Thank you so much for pagsama nyo sa aking pag-unbox ng aking bagong BA. Ayan, sana makasundo ko to. Thank you so much. Bye-bye. I love you all.